Isipin ninyo ang isang malawak na tanawin. Hindi ngayon ang kasagsagan ng mga Caesar. Ito na ang panahon pagkatapos ng mahabang paglubog ng araw. Ang kanlurang imperyong Romano ay bumagsak na. Ang korona nito, ang mga lupaing Italyano na minsayam akap sa karangalan ng Senado at ng mga leyon, ay nasa kamay na ng mga Goth, mga mandirigmang galing sa Hilaga na ngayon naghahari sa sinaunang lupain. At sa silangan, sa dakilang syudad ng Constantinople, may isang emperador na nagngangalang Justinian. Isang lalaking puno ng panaginip. Hindi niya makalimutan ang Roma. Para sa kanya, ang bato, ang alabok, ang mga lumang kalsada ng Italia ay hindi lamang lupa, ito ang duyan ng kanyang kapangyarihan, ang pinagmulan ng kanyang karapatan bilang emperador. At sa kanyang tabi, may isang general. Isang lalaking hindi gaanong pasikat, hindi gaanong maingay, ngunit ang kanyang mga mata ay may apoy na kayang magliyab kahit sa pinakamadilim na gabi. Siya si Flavius Belisarius. Si Belisarius ay hindi katulad ng ibang general na lumaki sa karangyan ng palasyo. Siya ay isang komandante na kasama ng kanyang mga sundalo sa putikan, sa init, at sa lamig. Minahal siya ng kanyang mga tauhan hindi dahil sa takot, kundi dahil sa tiwala. Alam nilang kahit anong mangyari, ang kanilang general ang huling aalis sa gitna ng labanan. At isang araw, dumating ang utos mula sa Constantinople. Isang utos na halos katawa-tawa sa iba, bawiin ang Italia. Bawiin ang Roma, lipulin ang kapangyarihan ng mga Goth doon. Isipin ninyo ang bigat ng tungkuling iyon. Ang mga Goth ay hindi lang basta pangkat-pangkat na tribo. Sila ay matitibay na mandirigma. Sila ay marami. Sila ay nakaugat na sa lupain ng Italia sa loob ng maraming taon. Ang kanilang hari, si Theodoric the Great, ay nagtayo ng sarili niyang kaharian, isang kaharian na may sariling lakas at dangal. At ngayon, ang bagong hari nilang si Vitiges, ay isa ring matapang na leader. At si Belisarius, anong meron siya? Isang hukbo, oo, ngunit hindi ito ang malalaking leyon noong unang panahon. Ang kanyang hukbo ay binubuo ng mga mersenaryo, ng mga barbaro mula sa iba't ibang lahi na sama-sama sa imperyo, mga Han, mga Heruli, mga Isaurian. Ang kanyang tunay na sandata ay hindi ang bilang ng kanyang mga tauhan, kundi ang kanyang isip. Ang kanyang diskarte, ang kanyang paniniwala na ang isang maliit na apoy, kung ito'y alaga ang mabuti, ay kayang magbigay liwanag sa isang buong kontinente. Isang araw, sumakay sila sa mga barko. Ang mga sundalo ni Belisarius, kasama ang kanilang mga kabayo, ang kanilang mga sandata, at ang kanilang mga pangarap. Tinawid nila ang Adriatic Sea, papalapit sa lupaing minsay kanila. Ang unang hakbang nila sa Italia ay sa Sicily. Madali itong nasakop, isang magandang simula, isang pampalakas loob. Ngunit alam ni Belisarius, ang tunay na pagsubok ay nasa Hilaga. Ang tunay na laban ay nasa puso ng kaharian ng mga Goth, sa Neapolis, o Naples, at sa wakas, sa mismong Roma. Lumakad sila, dahan-dahan ngunit may paninindigan. Ang balita ng kanilang pagdating ay kumalat na parang apoy sa tuyong damo. Ang mga Goth ay naghanda. Ang mga lungsod ay nag-alinlangan kung sila'y sasalubong sa mga bagong dating na may mga bulaklak o may mga sibat. At dumating sila sa Neapolis. Isang matibay na lungsod sa baybayin, na kapader ng mataas. Ang mga Goth na naroon ay naghanda para sa mahabang pagkubkob. Hindi nila bubuksan ang kanilang mga pinto para kay Belisarius. Dito na nagsimula ang unang pagsubok ng talino. Hindi agad mapasok ni Belisarius ang Neapolis sa pamamagitan ng dahas lamang. Ang kanyang hukbo ay hindi sapat ang dami para umakyat sa mga pader ng direkta habang pinapana ng mga tagapagtanggol. Kailangan niyang maging matalino, at ang talino, dumating ito sa isang hindi inaasahang paraan. May isang sundalo, isang Isaurian, na napansin ng isang lumang aqueduct, isang lagusan ng tubig na dating nagbibigay buhay sa lungsod, ngunit ngayoy tila tuyo at nakalimutan. Sinundan nila ito, gumapang sa dilim, sa lamig ng lupa, hanggang sa marating nila ang isang bahagi na nasa ilalim na mismo ng mga pader ng Neapolis. Isipin ninyo ang eksena. Sa ibabaw, ang mga Goth ay nagbabantay, naghihintay ng atake mula sa harapan. Sa ilalim, sa kadiliman ng bituka ng lupa, ang mga sundalo ni Belisarius ay tahimik na naguhukay, nag-aalis ng mga bato, naglalagay ng landas patungo sa puso ng lungsod. Isang gabi, binuksan nila ang daan. Sumulpot sila mula sa lupa na parang mga multo. Binuksan nila ang mga tarangkahan mula sa loob.
At ang hukbo ni Belisarius ay damaloy sa Napoles na parang baha. Ang lungsod ay bumagsak, ngunit hindi nagdiwang si Belisarius sa paraang malupit. Isa itong mahalagang aral, kahit na ang kanyang mga sundalo ay galit at handang manloob, pinigilan niya sila. Sinabi niya, hindi tayo pumunta rito upang sirain ang Italia. Pumunta tayo rito upang palayain ito. Ang mga taong ito ay magiging mamamayan din natin balang araw. Sa kabila ng ilang paglabag sa utos, ito ang kanyang simulain. Hindi digmaan laban sa mga tao ang kanyang dala, kundi digmaan para sa isang ideya. Matapos ang Napoles, ang daan patungong Roma ay tila nagbukas. Ang mga Goth, sa ilalim ni Haring Vitiges, ay nagkaroon ng malaking desisyon. Sa halip na ipagtanggol ang Roma, ang sinaunang kabisera, nagpasya silang umatras. Natakot silang mahuli sa loob ng napakalaking syudad kung sakaling dumating si Belisarius at siya'y may balak na pagkubkuban sila doon. Mas pinili nilang magtipo ng mas malaking puwersa sa Hilaga, sa Ravenna, ang kanilang kabisera, at doon magplano ng kontra-atake. Kaya't noong ika-9 ng Disyembre, taong 536, isang maliit na hukbo ng silangang imperyo ang pumasok sa Roma sa pamamagitan ng Asinarian Gate. Isipin ninyo ang tagpo. Si Belisarius, sakay ng kanyang kabayo, ay tumingin sa paligid. Ang mga lansangan ay tahimik. Ang mga dakilang gusali, ang Forum, ang Colosseum, ang mga templo, ay nakatayong tahimik, sira-sira na, ngunit nakatayo pa rin. Ang mga Romano mismo ay nagtatago sa kanilang mga bahay, hindi sigurado kung ano ang kahihinatnan ng bagong Panginoong ito. Si Belisarius ay bumaba mula sa kanyang kabayo. Lumuhad siya. Hindi sa harap ng isang tao, kundi sa harap ng mismong lupa ng Roma. Hinalikan niya ito. Para sa kanya, ito ay hindi lamang isang military victory. Ito ay isang banal na pagbabalik. Ang nawalang anak ay umuwi, ngunit ang kagalakan ay panandalian lamang. Alam ni Belisarius na hindi magtatagal, darating ang bagyo. Alam niyang si Haring Vitiges, sa kanyang kahihiyan at galit, ay titipunin ang lahat ng kanyang makakaya upang durugin siya sa loob ng mismong pader na minsay pinabayaan nila. At tama siya, ilang buwan lamang ang lumipas, at dumating ang balita. Isang malaking hukbo ng mga Goth, sinasabing aabot sa 150,000 katao, bagaman ang totoo'y maaaring mas kaunti, ngunit tiyak na napakalaki, ay papalapit na sa Roma. Sila ay nagmamarcha na may dalang galit, may dalang mga hagdan, may dalang mga makinang pambayo ng pader. Sila ay nagmamarcha upang lipulin si Belisarius at ang kanyang mga tauhan. Sa loob ng Roma, si Belisarius ay mayroon lamang mga 5,000 hanggang 10,000 sundalo. Isipin ninyo ang pagkakaiba, sila ay kulang sa pagkain. Ang mga Romano mismo ay nag-aalinlangan. Marami sa kanila ang bamulong, bakit natin ipagtatanggol ang isang general na galing sa malayong silangan? Bakit tayo magdurusa para sa kanya? Ngunit si Belisarius ay hindi nagpatalo sa takot. Ginawa niya ang unang hakbang ng isang mahusay na tagapagtanggol, inayos niya ang kanyang depensa. Ang Roma ay may napakahabang pader, mga 19 na kilometro ang haba, itinayo ni Emperador Aurelian daang taon na ang nakalipas. Imposibleng bantayan ng mabuti ang lahat ng iyon ng iilang tao lamang. Kaya't gumawa siya ng isang mapanganib ngunit matalinong hakbang. Hindi niya ikinalat ng manipis ang kanyang mga tauhan sa buong pader. Sa halip, pinili niyang depensahan lamang ang mga pangunahing tarangkahan at ang mga bahagi ng pader na madaling lapitan. Sa ibang bahagi, umasa siya sa bilis ng kanyang paggalaw. Naglagay siya ng mga bantay sa mga tore na may mga sulo at trompeta. Sa sandaling may makita silang paggalaw, sisindihan nila ang sulo, at ang hudyat ay kakalat sa buong pader. Si Belisarius mismo at ang kanyang piling mga kabalyero ay hindi matutulog sa isang lugar lamang. Sila ay laging nakaupo sa kanilang mga kabayo, handang sumugod saan man may paglabag. At dumating ang mga Goth, na puno ang paligid ng Roma ng kanilang mga tolda, ng kanilang mga siga, ng kanilang ingay. Libo-libo sila, libo-libo, parang mga langgam na kumakain ng bangkay, pinalibutan nila ang syudad. Ang unang malaking pag-atake ay naganap malapit sa isang lugar na tinatawag na Pincha Gate, malapit sa makabagong Spanish Steps. Sumugod ang mga Goth, dala ang kanilang mga hagdan. Ang hangin ay umalingawngaw sa sigaw ng digmaan, sa tunog ng mga sungay, sa kalabog ng mga sibat sa mga kalasag. Si Belisarius ay nasa mismong pader.
Kasama niya ang kanyang mga tauhan, nagtataboy sa umaakyat. Sa isang bahagi ng labanan, halos masira na ang depensa. Isang pangkat ng mga Goth ang umakyat at halos makapasok na sa isang tore. Ang mga tagapagtanggol ay nanghina na. At sa kritikal na sandaling yon, si Belisarius mismo ang sumugod. Hindi siya nag-utos mula sa likod. Siya ay nakipaglaban. Ang kanyang tibak ay kumikislap sa araw, tinataboy ang mga umaatake. Ang kanyang presensya ay nagbigay ng bagong lakas sa kanyang mga tauhan. Lumaban, para sa Roma, para sa inyong mga pamilya, sigaw niya. At sa tulong ng isa sa kanyang pinakamatapang na opisyal, isang lalaking nagngangalang Beses, na itaboy nila ang pag-atake. Ang mga hagdan ay itinulak pababa, dala-dala ang mga katawan ng mga nahulog na mandirigma. Ang araw na yun ay napunta sa mga tagapagtanggol. Ngunit alam ni Belisarius, ito ay simula pa lamang. Lumipas ang mga araw, naging linggo. Lumipas ang linggo, naging buwan. Ang pagkubkob ay nagtagal ng mahigit 1 taon. At sa loob ng Roma, nagsimula ang isa pang kaaway, ang gutom. Ang mga supply ng pagkain ay unti-unting naubos. Ang trigo ay naging mahalagang kayamanan. Ang mga gulay ay hinanap sa bawat sulok. Ang mga hayop sa lungsod, mga aso, pusa, daga, ay naging pagkain ng mga mahihirap. Ang mga tao ay nanghina. Ang mga bata ay umiiyak sa gutom. Ang mga matatanda ay nagkakasakit. At sa gitna ng paghihirap na ito, may mga taong nawala ng pag-asa. Ang ilang mga senador ng Roma, na dating mayayaman, ay lihim na nakipag-usap sa mga Goth. Ipinangako nila na bubuksan nila ang mga tarangkahan kapalit ng kanilang kaligtasan. Nalaman ito ni Belisarius. Maaari sana niyang ipapatay ang mga traidor. Ngunit muli, ipinakita niya ang kaniking katalinuhan. Sa halip na parusahan sila ng labis na ikapapahamak ng loob ng mga tao, ginamit niya ang balita upang palakasin ang kanyang depensa. Inilipat niya ang mga sospek sa ibang lugar, pinagbantayan sila, ngunit hindi niya sila pinatay. Ipinakita niya na siya ay isang makatarungang pinuno, hindi isang malupit na diktador. At upang labanan ang kawalan ng pag-asa, siya ay gumawa ng isa pang mapanganib na hakbang. Nagpadala siya ng mensahe kay Haring Vitiges. Bakit tayo magpapatayan dito sa labas ng mga pader? Wika niya. Magharap tayo, ikaw at ako, isang labanan ng isa laban sa isa. Ang manalo ang siyang maghahari sa Italia. Ito ay isang hamon na karaniwan sa mga mandirigmang Goth. Isang hamon ng karangalan. Nagulat si Vitiges. Tila ba ito ay isang panlilinlang? Tumanggi siya. At sa pagtanggi na yon, ipinakita ni Belisarius sa kanyang sariling mga tauhan at sa mga taong bayan na ang hari ng mga Goth ay isang duwag. Na kahit gutom na sila, ang kanilang general ay handang makipagsapalaran ng mag-isa para sa kanila. Ang kanilang tiwala sa kanya ay lalong tumibay. Habang tumatagal ang pagkubkob, si Belisarius ay hindi lamang naghintay sa loob. Patuloy siyang nag-iisip ng paraan upang guluhin ang kalaban. Ang kanyang mga kabalyero, kahit kakaunti, ay gumagawa ng mga pagsalakay sa labas ng pader sa gabi. Sinusunog nila ang mga makinang pangkubkob ng mga Goth. Sinasalakay nila ang mga naghahanap ng pagkain. Pinapahirapan nila ang buhay ng mga kumukubkob. Sa isa sa mga pagsalakay na ito, naganap ang isa sa mga pinakadakilang tagumpay ni Belisarius. Napansin niyang ang mga Goth ay nag-iingat ng kanilang mga kabayo at mga panusto sa isang lugar na hindi gaanong nababantayan, sa kabila ng ilog Tiber. Gumawa siya ng isang plano. Isang gabi, dinala niya ang isang malaking pangkat ng kanyang pinakamahuhusay na kabalyero sa isang lihim na tawiran sa ilog. Sinalakay nila ang kampo ng mga Goth nang hindi inaasahan. Isipin ninyo ang gulat ng mga Goth. Sa kalagitnaan ng gabi, biglang sumigaw ang kanilang mga bantay. Ang mga sundalo ni Belisarius, na may dalang mga sulo, ay sumusugod sa kanilang hanay. Sinusunog nila ang mga tolda, pinapatay ang mga nag-aalangan, kinukuha ang mga kabayo. Ang kalituhan ay naghari sa buong kampo ng mga Goth. Sa gulat, nag-away-away pa nga ang ilan sa kanilang sariling mga unit sa dilim, akala nila'y kaaway ang isa't isa.